Gabi eh. Gabi. Ngayong gabi sa mga mari-pari nako. Karong mga oras sa tani, mga mari mga pare. Mga mari mga pare. Mga odan yung lansunis. Musta mo tanan mga mari mga pare nako? Musta mo tanan? Kumusta tanan? Papel silingan? Musta tanan? Kumusta mo tanan? Di mo lang magbago. Nga putas kay karon kay lawa. Kung meron pista man sa mga nya kay nilagyan na pangitabo ba. Wala may na yon. Sa oman. Sige lang. Muna yung kaon na huwag lang sunis. Karon tayo mga orasa. Ano orasa? Nata ko dito ras tubangan si Tihol. Dito ko rin nagdupa-dupa ko tibok tugaran dito sayaw ba. Ba ma'am. Patay mahims. Kung nalipay ako mga mari mga pare kaya nakasimbay mo ganina ba? Naghawlagaw dyan ba na tingog niya? Kaon lang taanig lang sunis sa kabandihado mga mari mga pare. Yan kaon po tanig kinilo nga. Diyan na itawag lang grapes niya. Apple. Kay nahurot naman ang ako ang ginainom nga ditex kay barig may tisiwa naman. So kanina lang ako ang prutas. Daghang kay klase-klase may biyabas, may buongon, may saging, nang napoy ang tawag ng apple niya. Mahal man ni siya, balik pilan, ano po kabok, balik unong po. So mga ang tanyo mga mari mga pare, mingaw ka res kusina eh. Padata ko suwat niya kay sirado mo po sa office. Go kay pangtabo na ako siguro pasipaw ba. Buo ba? Pero suho na ito gol ma. Napitahan na to ang kaulingon, mamalimot tas tupangan. Mga mari mga pare, ay mo kalimot og support sa San Carlos Viners sa mga grupo. I-like niyo ang mga Facebook page. Yung mga OFW, nagaw-lagaw dyan po kong tingog, no? Ay, Diyos ko. Muna lagi nahitabo na to. So, kaon ang taglansoni. Mura na ko wiliog, no? Blooming kung naong mga mare. Ang sabi nyo nakita niya. Kung sa iba ka magkayo, ingon dyan mag-vlog ka ba ikaw sa murang kagbuang, no? Pero sige lang, kaya ingon man sila nga, makuan ko na. Makamubo sa ano ba stress ba mo ba makamalipay lang ba ako nga makapalingaw og tao labi na niyo ko mga loyal nga followers nilang tao dyan ako labi na mga OFW dahil kay mong nantas mga video na mong bigkatan so kung sa kapay ng malipay ba ko na kamo ang naghatag kusog na mga mare mga pare mo nagkaroon murag luyas in figure kay pamata na kanina nang limpyo ko diri naklipay na po ko kay hapon ba ngit na pista may sa amo nagkot na miya gapilap ti asa ano to na namot yung mga distancing dito tapi pag itong mga chancing so ang kuha na to pero nalipay na ko nga bisan usa ka sa nahitabos to og kalibutan nakadagkot ko sa New San Carlos kalo ito na so mga mari mga pare dili na ko kutog ako nang tiwasog kaon tawag lang sunis bakbaka mo nagkaon ng sunis mga mari mga pare kay namin kayo pero sa dili pa come out mga mari mga pare naadi ko diri mga special shout out nung sa special shout out ni so ato ni shout out ko ni sa hanap-hanap ko pananawan ato ni shout out special shout out kay Marjorie Rualis yan dapat yun so di man kayo so hanap naman panawan ni Pigirl so shout out kay Manilin Tantoy yan special shout out ko kay Belen Villacorta sa Cebu. So, special shout out sa itong mga kauban nila. Ubay ba sila. Special shout out ko kay Annabel E. Rios. Isa pa to. Special shout out ko kay Ma'am Lorimar Pilapil dira sa Davao. Ma'am, shout out ko diha ni Milo Oy Timpo. Okay. Isa ni. Shoutout ko kay Angel Nirnit Karinal. Yan. So wala na ko na shoutout next time na lang ha. So sa mga mari mga pare, so wala na kapag-subscribe sa ako YouTube channel. Sana mag-subscribe kayo ng Impy Girl. At hindi pa nakapag-like sa aking Facebook page, sana i-like ninyo para magbag-uming mga video ni Bigti Sukatan. At pag mayroon akong bagong video, mga patawa sa inyo, so updated kayo, makakita mo ba? Kanya,
So hanggang dito na ako mga mare mga pare. Lagi po kayo mag-ingat. God bless. Bye!